titas, good morning. Wednesday po ngayon. Welcome na naman sa bagong video. Hindi po ako kaagad nag-start mag-vlog kay hectic yung umaga namin. Hindi pa nga ako kumakain. Ay, nagpa-fasting naman pala ako. So, okay lang hindi kumain. Ay, day off ko po ngayon, pero today it's going to be a very busy day. I have a lot planned today. This morning, Anna went to school. So, sirot lang po yung naghatid sa school as usual. And then I picked her up at around 9 o'clock because I picked her up siguro 9 sa yung umaga. Because may check-up po si Anna sa doktor. Pina-check ko po yung mata niya. Because, nung bakasyon kasi si Anna, para siyang may dito, sa mata. Para siyang, hindi naman siya stye. Kaya hindi man siya mukhang stye din. But the first few days, pula siya sa under eye niya. Hindi po ako nakapag-vlog yata at that time. Pula yung under eye niya. And then, parang may parang may bilog dito ba? Ito, sa under eye. So, sabi ko, obserbahan ko ng ilang araw. Kung hindi pa rin, ipapadoktor ko na siya. Pero, yung appointment na nakuha namin was today. And andun pa din siya. Pero, ang sabi naman ng doktor kanina, normally, mga 6 months daw nagsistay yun. Hindi naman siya, kasi, good thing, hindi siya namamaga. May inflammation lang sa loob, pero at least hindi siya pula, hindi siya nag-swell sa labas. So, yun. At fortunately, wala pong sakit na naramdaman si Anna sa area na yun. So, that's a good thing. Hindi din uncomfortable para sa kanya. Nafe-feelan niya na may may tawag dito. Parang wala lang, pero pag tinatouch niya daw yung eye niya, may nafe-feel niya yung hard na spot doon ba. But yeah, I'm glad na it's okay. So, after ng appointment ni Anna sa doktor, binalik ko po siya sa school kasi hindi po pwede na hindi ibalik yung bata sa school. Kasi nga, sa age ni Anna, dapat nasa school na ang mga bata. Na-mention ko na din po yata sa previous vlogs natin na dito sa Netherlands, very stricto po sila pagdating sa mga bata sa school. Kapag nag 5 years old na po ang bata, hindi na po siya pwedeng mag-absent. Except if may mga appointment sa clinic or pag may sakit yung bata. Pero pag may sakit po, magre-report din po kasi kami yan sa app ng school na may sakit ang bata. In some cases, pinupuntahan po nila sa bahay kung talaga bang may sakit ang bata. Yung mga ganun. If mahuli po tayo na wala palang sakit ang bata, nag-absent lang or na walang special na rason, na talaga nag-absent lang ba, magmumulta po kami ng 100 euro per day and then ipapatawag din yung parents. Ganun. So, ganito po sila kaseryoso dito sa kanilang education ba. Which is a good thing na din, no? Good training na din sa mga bata ba na kailangan pumasok, yung ganun. Kasi kung hayaan lang na, like sa Pilipinas ba, na mag-absent lang kung gusto kasi gustong pumunta sa city or mag-absent kasi ganito ganyan, di ba? Pwede sa atin. Pero dito sobrang stricto. Pag sobrang valid ng reason mo, yun, allowed ka. Ang iba pa nga niyan, I heard mag-send pa ng formal letter daw or mag-email, ganun na. But yeah, after taking Anna back to school, so, nagpunta po ako sa bakery. Isa na lang po yung bakery dito sa amin malapit. Yung pinakamalapit na bakery dito sa amin, nakakasad kasi nag-close po sila. Pero, yung isang bakery naman, okay naman. Yung malapit sa square kung saan yung display ng mga, yung fruits and vegetables. First time ko din po bumalik doon after a very long time. Yun lang. Ito po yung nabili ko sa bakery. Yung bread ni Anna for school. Brown bread yung sa kanya. Ito naman yung sa akin. Ayan. May nuts. May mga nuts pa yung nangyayari sa akin. Baon ko din po sa school. School? Estudyante yarn. Baon ko din po sa work. And para mamaya, may pizza bread po ako para mamaya. Para sa amin ni Mr.
Meron din po ako ditong croissant. Kakainin ko ngayon. And then, syempre may treats ako para sa aking mag-ama. Yung aming paborito. Nakita nyo na to. Yung aming paboritong tatlo. And then after that, kasi magkalapit lang yung bakery tsaka yung sa food truck. Andun lang sa same square. So, bumili na din po ako doon ng mushrooms para sa aming dinner mamaya. Ito ang i-prepare ko sa chicken or sa steak. And then, kumuha din po ako ng 2 avocado kasi paubos na yung aking avocado. And then, may broccoli. Magbo-broccoli din po ako mamaya. Cucumber para sa work. Yun po yung pinapapak ko sa work. And then, luya kasi naubusan ako ng luya. Minsan kasi nag-crave ako ba. So, gusto kong kumain ng rice. Kaya, madali ang naluluto ko yung pork belly, binagoongan. Yun. Tapos, may mga kamatis akong na-harvest sa garden. Yun na lamang din po. I was really tempted to buy yung bulaklak na pang-garden, pang-labas. Kasi, di ba nga, last time, ayan, nag-set up ako dyan, yung old namin na chair, na table. Yan sila lahat. Kailangan namin I want to get rid of them, all of them, because they're not in perfect condition anymore. Perfect condition, yarn! Pero I thought na, kasi wala pa kaming nabibili na kapalit, dyan na lang muna po sila, no? Kasi nga may party tayo next week. So, wala, hindi natin yun magagamit. Para may magamit din yung mga bisita ba. Kita nyo ba yan? May cherry tomatoes akong tumubo ulit dyan. So, may mga nakita akong hinog na. May tomatoes din po ako doong iba. Ibang variant naman siya ng tomatoes. Ay. Ang busy. Busy po. Ang dami kong iniisip these days. Kaya, pasensya na po kayo at hindi po ako masyadong nakakapag-upload. Wala po akong time mag-edit. Kasi, pasensya na talaga. Alam nyo naman na nagtatrabaho po ako like almost full time. And then, may mga activities na po na din kasi po si Ana after school. Yung mga ganun, like today, ang daming ganap today. Yung Wednesday ko is really for things like this, appointment sa doctor, yung driving ko soon, yung ganun ba, and then yung maglinis ng bahay ng konti, and then today, yung pinaka-mission ko today is to sort Anna's clothes for autumn and also yung pang-winter. And slowly, itago na yung mga pang-summer na clothes ni Anna, except t-shirts. She can put on something over her shirt naman. Diba? Hindi ko pa nahubad yung chika ako diretso. Alam nyo, to be honest, hindi po ako ganyan ka-friendly na tao, no? May iilang friends lang po ako. And then, sobrang konting tao lang na talagang sobrang komportable ako mag-share ng kahit ano. I have very close friends back home and yung high school friends. Sila yung kind of friends, no, na low maintenance friends ko ba na. We don't have to see each other a lot or often and we don't have to talk a lot, but the moment we start talking again, it's like, you know, you make up for the lost times ba, yung ganun. So, that being said, dito kasi, wala akong masyadong friends. Kita nyo naman sa mga vlogs ko, may mga ilang friends ako dito. But, hindi po talaga ako ganyan ka-friendly. Or siguro friendly or casual lang na nag-hello and all that sa trabaho or outside. But, to be honest, hindi po ako ganyan ka-friendly. So, in times like, sa times na like, I want to talk to somebody or kailangan kong ilabas yung saloobin ko, real time, kasi dito naman, ang hirap kasi yung friends ko nagtatrabaho and yung ibang friends ko from other parts of the world, may time difference and nagtatrabaho din sila, busy din sila, kanya-kanyang buhay. But, vlogging or talking to, this is just a camera. Sometimes I feel stupid talking to the camera. But, the thought na may mga tao na nanonood sa ganitong sitwasyon and ilalabas ko yung gusto kong sabihin and all that, kind of therapeutic po siya sa akin. So, thank you po sa mga nanonood, no? And sa mga nagko-comment, na-appreciate ko po talaga. Wala lang po talaga ako these days masyadong time na mag-reply or
like mag-reply right away, pero nagre-reply po ako kasi hindi naman po ganyan kalaki yung community natin. But still, I'm very grateful. You know, there are people out there who resonate somehow sa buhay ko dito as a mom, and also as a mom or as a Filipino in general, as a Filipino mom, and as a woman. Sa lahat ng mga experiences ko dito, and sa mga iba't ibang sitwasyon dito. Thank you po. And para siyang it's a reassuring thought ba na you're not alone. Yung ganun ba? Bakit ganito ang vlog ko today? Pero yun, I'm glad po, and I'm really grateful na may ganito akong platform ba. Yun, nakakasaya. But yeah, chika ako ng chika. 12 minutes na yung natin. Chika ako ng chika. Ano ko po muna, no? Iligpit ko po muna yung aking mga napamilian. Ako'y kakain na. Kasi gutom na po ako. Ano na pala dito, mag-alas 11 na. And I have to contact my bank din sa Pilipinas. So, I'll catch you later. So, balikan ko na lang po kayo mamaya. And I hope you enjoy the rest of this video. A few moments later. Galing na po kaming swimming ni Aling Maliit. Wait na tayo. Hello, titas. Bahay na po kami. Ana, say hello to the titas. Take off your aumbi atong ikuan imong hair, be. Sige na, drink of water, please. Water drink ka. Is you fine? Nari, show mama your kuan, your scratch. Dito. I see that you didn't eat your butter ham, huh? I'm not happy about that. That's why you complain that you're hungry when you're home because you don't eat well at school. Magdami kas duwa. Make it up. Uy, wala eh. There's nothing. It's just me. Anna, put this there. Yeah, go. Your hair. I bidul daw. Ik bidul. I mean. Sige, go. Isa ba? This one ba? This one? You didn't eat your fruit, di ay? Si Mr. kanina, nahulog ni Ana. Sabi ko ba yun kanina sa vlog? But anyway, nagdala po ako ng bagong fruits ni Ana, tsaka vegetables naman. Fruits, tsaka yung kanyang butter ham or yung kanyang sandwich. Kasi nung kinuha doon ni Ana yung baonan doon sa school, kasi as soon as they get to school, nalagay na nila yung bags nila outside. Kasi may naka-assign na yun doon na place kung saan pwede niyang ilagay yung kanyang bag and also yung kanyang coat, ganun. Natapon ni Ana yung kanyang baon kanina. So, I had to bring new ones. Pero ang tatay, binalik sa baonan. So, nung nakita ko, sabi ko, "Hoy, ikaw, Ana, hindi mo kinain yung ha, diba? Bunga nga yung nanay. Pero, hindi pa niya pala talaga kakainin. Kasi nga, ito yung nahulog kanina. Nagtalak ang nanay for nothing. Ang anak ko pa yung napagalitan ko. But anyway, tonight, mag-ano lang po kami. May lasagna na nabili si Ruth yung na lang, i-microwave na lang. Microwave or i-oven yata yun. And then, ano pa? Chicken, tsaka may steak si Mr. Or kung ayaw niya sa steak, lulutuin ko na lang, lagyan ko ng vegetables yung meat. And ngayon, I thought you're done or not yet? Not yet? Okay, take your time. We're already at home. Pagod po yun. So, i-dry ko yung kanyang hair and papayagan ko siyang mag-nap. Siguro na mga 30 minutes kung gusto niyang mag-nap. Kung pagod na pagod siya. Pero kung hindi naman, okay lang. No need siyang mag-nap kasi po alas 4 na dito. 5:15, mag-start na po akong magluto. Kasi si Mr. mga 5:45 naman na dadating.
So, yun lang po yung ating ganap today. Yun lang. Walang bonggang-bonggang ganap today kay day off ko tapos may ganap man si Ana. Yung mga rosas ko dyan, nag-wither na po yung karamihan. Windy po masyado today, no? So, yung mga gamit dito, nalilipad po sila. Pati yung gloves ko, andyan na. Ayokong lumabas, ang lamig. Nasabi ko na po, no, sa inyo, no, marami kaming plano dito sa bahay, pero uunti-untiin namin kasi wala ding masyadong time. Ay, nako. Yung pagpintura na dapat gagawin ni Ruth, hanggang ngayon, hindi pa nagawa. So, sana hindi na lang niya gawin before ng party para hindi mangamoy dito. Sa sa fascia ko ba? Diba? Marami akong kailangan gawin dito sa bahay before that. So, sa weekend po, sa Sabado may work po ako. Once or twice a year lang naman kami mag-work ng Sabado kasi may inventory. And after that, diretso kami sa Asian store. Kaya bili ako ng lumpia wraps kasi maglulumpia ako sa Sunday. Kailangan ko na siyang tapusin para next week wala na po akong iisipin kasi i-freeze ko lang naman sila yung lumpia. Nag-order po ako ng lechon para sa party. And yung iba, na lang, mabilisan lang mag-siomai. And yung lulutuin lang talaga is yung pancit tsaka siguro magmiminudo ako, ganun. I'm not sure. Siguro beef or chicken na chicken afritada na lang siguro. Kasi walang chicken, yung fried chicken lang ba. Para may konting sarsa naman. Yung gagamitin ko is chicken wings kasi mas yung chicken wings ba mas bite size kasi yung na binibili ko na yung chicken wings na part. Yun yung aking gagamitin. So, lahat ng ingredients, bibiliin ko na po sila lahat by Friday para Saturday ng umaga, bakbakan na kaagad siya. Bakbakan. Saturday ng umaga, maglinis-linis lang ako dito kasi magde-decorate na kami ng Friday dito sa bahay, maglinis and bili ng drinks. Ganun. You tell the titas what you did, be. How's your day, my love? Good. Good? What did you do? I don't know. I don't know. What? You can use I already charged your iPad, love. I don't know. So Mama can watch my I series. don't know. Let's Sunny, blow dry your hair, huh? I don't And then you can relax, yeah? Mama, look. I don't know. Gemini. I don't know. I don't know. And I'll see you later, titas. Say it later. No. Ayaw, uy. Ikaw how David. Yeah, it's following. Uy, they can see your kugmuan, your sip on. Suman na your muta. Suman na. Do. Ipilang sila, Bi. Pakantahin sila, chikading, Bi, chikading. Bi, ready? 1, 2, 3, go! Sige. Chikading. Ay, you show your dragon lang, Bi. Dragon, little dragon, maning bata, eh. Dragon po, yung kan. Sa FT-Link to, eh. Green, you're a green dragon. You mean a what show, okay? Uy. Ikaw Yung likod makriya. niya, oh. Ikaw makriya. Ayo? Sige. What do you have to tell the titas? Nothing. You teach the titas how to count in Bisaya lang, Bi, usa. Agoy. Watch out here, ha? Sa edge, oh. Dut-aw, ha? What? Ana, dut-aw, dut-pain daw. Kijk. Oplet met die. Oh. Yeah? Yeah. Asa yung mata? Mata. Mata. Ang ilong. You show the titas because some titas don't understand ilong. I don't know what ilong is, Mama. Pero, oh, you have sip-on in your ilong, gani? Dila. Nayabag na yun. Uy, you're just cleaning the floor.
want to clean the floor. Bedoel? Mama, daar hoef je geen van die hebben. Sige na. You drink water, okay? Love you. So, titas, balikan ko na po kayo mamaya. Mag-relax po muna kami before ako mag-start ng mag-prepare ng dinner. Ayan, paulan na naman. One eternity later. Busy po ang kusina ni Mama G. May lasagna tayo dyan. Then, yung aking sinaing, almost ready. May meatballs din ako dito. From Plus lang po ito, no? Hindi po akong gumawa nito, pero bumili kami kasi sobrang sarap po nito. Ayan. Tapos, may chicken tayo dito. My bike is fixed. Yeah. Was And then, may chicken na tayo. It's good. She's on the couch. Ayan, malapit na po kaming kumain. Nakarating na ni Mr. May 15 minutes pa kasi yung lasagna and palalamigin pa natin ng konti. So, most likely mga 20 minutes pa kami makakain pala. Gutom na ako. Yung kinain ko kanina, yun na yung avocado toast kanina. Tapos egg, tapos may pizza bread pala ako. And croissant. So, grabe yung carbs. Pero, yun lang pala yung kain ko. Afternoon, wala na akong kinain. Kaya pala. Gutom na po ako. Ay, ano po yung dinner nyo? Ano po ang dinner nyo dyan? Yan, chika na sila. En dan deden we zo dan. Hey, en? Spelen? We're allowed to go in 15 minutes. Ja? En? Zit dit goed? 15 minutes after or before they end the session. Je was doen goed? Huh? Je was doen goed? Yeah. Ja, Anna, morgen met Noah spelen. Vrijdag ballet. Zaterdag zwemles. En zondag gaan we zwemmen met z'n 3 of 4. Papa, oma, Anna en misschien mama ook. You want to go swimming with us? Where? Waarschijnlijk. When? Sunday. Maar ik zwemles. Mama. Sunday. Just see. Yeah. Mama. Are you going to paintball or not? Otherwise, Ja, I will. Sunday. do you have time? That I don't know. That Yeah, depends because on... there are so many things in the weekend that you plan, so we don't really have time for that. No, then I do it Saturday in the evening. What? At least I'm gonna buy the paint. What? Hey, dat doet jou. Yan, ready na yung aming dinner. Kain na po kami. May chicken ako dito. Yan na yung ating pa-dinner. Eet smakelijk, Anna. Smakelijk, hè? Wat? Geef me eet smakelijk. Kain na po muna kami. And i-end ko na din po yung ating pa-video. Maraming salamat sa panonood. See you na naman sa susunod. Doei, mush babush. Anna, mush babush. Moest soms papoes. Bye-bye. Doei, papa. Doei doei.